grateful for your love. What's up guys? Welcome back to my channel. It's me again. So nandito na kasi kami sa loob ng kainan. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako or hindi. Nagawa mo. Isa ka pa. Isa ka pa. Busy. Isa sa mga favorite ko. Bonjiri. Ano to? Puwet ng manok. Puwet ng manok. Sobrang sarap niya. Hindi masarap. Sarap. Malambot kasi siya. Ano yan? Ano to? Bonjiri hari. Ito bonjiri show. Total. Dami na naman nilang order tapos hindi na naman namin mauubos. Alaga. Ito naman, asparagus bacon. Yung asparagus nakapalibot yung bacon. Kita nila. Baka di nila nakikita eh. Makeup. Yakitori parang sa Pilipinas, ano, barbecue halin. Barbecue. Negima. Chicken ata to, chicken tapos dahon ng sibuyas. Sibuyas to, tama. Siling pang sigang. Shishito. Ano ba kasi Mike? Shishito. Sobrang arte mo, no? Nag-chopstick mo yung manok. Bonjiri. Isa rin sa mga favorite ko. Hatsu, heart. Sobrang sarap niya. Kasi ang ate kumain. Ang ate kasi kumain yung chopstick pa yung chopstick yung chicken. Baka naman. Oh? Yung ate mo naman? Napupusog ako pag kinahin yung pagkain nito. Ganyan ka ba kagutom, sis? Gutom na ako. Bilisan mo, galit na. Gugutom na daw siya. High blood na dali. Iyak na yan. Bilis. In 5. Galit. Mainit yung ano ha. Matatapon. Ano ba yan? Galit na galit. Beast mode. Yung ano mo. Mananapak na tumamay. Pag di ka piligaw, sinapak ko na ka. Dami yung sinasabi. Sabi niya manasapak na daw niya. Lalo nakatabi niya ako.
Sa sobrang gutom niya, malapit na tumalapak. Alam na alam ko na. Ayan pala yung pagkain niya. Ay, ikaw? Yan yung pagkain. Yung stick niya, yan yung ano mo. Yan yung gagamitin mong kutsara. Dahil... Natutok na yung iba. Tagal dumating. Ang cutie! Medyo mainit ah. Grabe, B. Pinanindigan mo talaga. Makukuha at makukuha ko yan. Chopstick yung chicken. Oh my God. May sibuyas nung sa... Ilang pa yung kanin mo doon? Kulang. Di ba takaw na siya? Wow, takaw. Magkay ka na sa vlog ko. So hey guys, so ngayon, kumakain pa ako. So this is my mama. So, I'm so sorry kung hindi niya narinig. So ngayon, kumakain ako. Sige. Ayan. Paano kumain ng gutom? Sobrang laki ng kutsara. Wow, dami. Marino. Gutom pa din siya. May hawak pang chicken. Pero sabi ko na eh, gutom na ako eh. Dahil pang pagkain. So, ayun guys, kakatapos lang namin kumain. Sa banan ng chicks ko, grabe, ang dami kong nakain. So, inutusan kami ng nanay namin bumili ng sabon panlaba at basta kung ano-anong gamit sa bahay. Tapos itong isang to, siyempre, makeup section. Dila kami ng lip gloss, lip tint, ganun. Oh my God! Asan na? Ba yan sis? Nagdadabo. Ano to? Yan. So, nauna na ako kay Sis dahil may nakalimutan siya. Nakalimutan niya ang banana ni Momo. Yan. So, ayun guys. Pauwi na kami. At tapos ng lahat. Bakit? Pati sa aking kinedit card ko. Isang saging! Wala na kayo doon. Walang cash si Mama. Ba't ikaw ay cash ko na lang? Sabi, magkano? Credit. Bakit magkano saging? Magkano ba sa akin? Ako lambo. 98 lang ata yun eh. Pati yung credit card. So that's it guys. Thank you guys for watching and see you on my next Video! vlog. Bye! Ano sa video?